Pastor Joshua David Sabat. Pakacheck nyo. Ikating-kating nyo dyan. Alright. Sinong merong natutunan last week? Ano kasi yung series natin for this month? Very good, children. Distinct characteristics of believers. Dapat meron tayong kaibahan dito sa mundong to. Ano yung na-topic last week? Ano yung na-topic last week? Believers kind of love. Ang tanong, sinong marunong lang magmahal? Sinong marunong lang magmahal na gusto ng Panginoon na ganun ka magmahal? Yan. Kasi kayo, puro kayo pag-ibig, puro kayo pag-ibig. Kapag na broken hearted kayo, Kuya, ganito kasi kuya. Binigay ko lahat. Yun yung problema. Hindi nyo pa naiintindihan ng tunay na pag-ibig hanggat hindi kayo napupuno ng pag-ibig na nagaling kay Kristo. Sinong excited ngayong hapon na to? Tayo kayo. Eh, tayo. Sige, sige. Ayan, baka nagtataka lang kayo. Kuya sa bakit ang konti muna natin? Traffic. Ayan, hindi ko alam, pinagsasara nila yung mga, mga, mga lagusan papuntang iyang kantadya. So, ayan, chill, chill lang natin. Sige, iyan na, ipagpag nyo yung mga kamay niyo, yung mga katawan ninyo. Come on. Come on. <laughs> ayan. Ayan. Huwag mong pakatas, baka mga moy. Alright. Tingin ka dito sa kaliwa. Kaliwa ko. Kaliwa Yan. Tingin kayo dyan. Sige, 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 tingin. Tapos, magano kayo? Raise your hands forward. Yan. Tapos masayihin mo ng konti yan. Yan. Konti, wag sakalin. Alright. Oh, sa kabila naman. Sa kabila, sa kabila. Yan, yan. Masama sayihin mo yan. Peña kaldalaan mo. Sige, tama na yan. Ano po na kayo? Ano, <laughs> ano? I hope we've applied it already sa ating mga buhay. Kung... Papaano nga ba magmahal? Yan, na believers kind of love or God kind of love? No, ngayon matututunan naman natin yung believers joy and peace. Pakisabi, joy and peace. Kagalakan at kapayapaan. Yan, yan yung pag-aaralan natin ngayon. And I hope you'll take notes. Yan. Nanakagentong. Yan, I hope mag-notes tayo. Para at least i-review natin sila nang paulit-ulit, maging buhay sila sa atin pong mga buhay. Sabi ng Galatians 5:22 to 23, ito 'yung palagi nating babasahin every time na mag-start 'yung service. <laughs> But the fruit of the spirit is love. Yan 'yung last week. Yan joy, peace, patience, kindness, goodness, Faithfulness, gentleness, self-control against such things, there is no law. So yan yung mga tinatakil po natin. Sa kabuuan ng month, uubusin natin yung sham na, na element or na qualities ng fruit of the Holy Spirit. Reminder lang, hindi siya fruits of the Holy Spirit. Fruit of the Holy Spirit. There is one fruit at meron siyang nine elements or nine qualities. Nakuha po ba All right, Alright. Enjoy and peace. Yung tak yun yung, yung tackle, yung topic na itatackle natin ngayon, hindi sila pwedeng paghiwalayin. Yung kagalakan at saka kapayapaan, hindi pwedeng meron kang kapayapaan pero wala kang kagalakan. And vice versa. Hindi pwedeng isa lang yung sayo kuya Zap, sayo na yung kapayapaan basta akin yung kagalakan. Hindi pwedeng ganoon. Bakit? Nasa sa atin po yung lahat ng yan and possible sila dahil sa banal na spirito na nananahan po sa atin. And para lang maintindihan natin, mara, malaki ang kaibahan ng being joyful at being happy. Alright? Happiness based on happenings. Happiness eh. So sa happenings, kapag may birthday, kunyari ngayon, piyesta-piyesta kulyat, yan, maraming masaya niyan. Uh, piyesta, birthday, dibu, kasal, or anything. Basta merong happiness, masaya ka. Yun yung joy. Uh, basta merong happenings, merong happiness. Whilst, in the other hand, yung being joyful naman is you choosing to be happy all the time. Walang, ano, ano tawag dito? Walang happenings na kailangan. Walang requirement na, hindi, kailangan meron mo gathering para magagalak mag ako. No. Why? Because joy comes from the Lord. Galing po sa Panginoon ng kagalakan. Para lang po, ma-differentiate natin. Huwag natin silang ipag-interchange, okay? Huwag natin silang ipagpalit. And kung papansin niyo nowadays, yung mga tao, lalo na yung mga mayayaman, they are uh, spending, a lot of money for them to attain peace and joy. Yung iba, bumibili sila ng mga luxury cars nila na hindi naman nagagamit. Yung iba, bumibili, uh, para lang sa security nila, para magkaroon ng kapayapaan. Pinapa CCTV yung buong bahay. Merong mga guard dogs. Merong mga security guards. Merong mga armies. Para lang mag magkaroon sila ng kapayapaan. Pero in reality, yung tunay na kapayapaan, sa Lord lang natin mararanasan hindi sa mga bagay na yan, hindi sa mga tao. So, yan po yung pag-aaralan natin throughout ng ating message for this day. Romans 14:17 to 18. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace and joy in the Holy Spirit or in the Holy Ghost. Because anyone who serves Christ in this way is pleasing to God and receives human approval. Kailangan po nating tignan that whatever happens, kailangan merong kagalakan. Hindi kung ano yung meron ka. Ang sabi dyan, for the kingdom of God is not, a matter of, uh, it's not a matter of eating and drinking. Hindi yung ginagawa mo para ma-please yung flesh mo. Pero but of righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. At alam nyo ba, na kapag nasa kingdom ka ng Lord, kapag meron kang ginagawa sa kingdom ng Lord, hindi pwedeng walang kapayapaan at walang kagalakan. Imposible that you are serving God naka ka ngayon, Nas, nasa Church of God ka, nasa House of God ka, imposible na walang kapayapaan at walang kagalakan. On the other hand, mapapayos na ako, wala pa man. On the other hand naman, kapag walang kapayapaan, kapag masyado kang doubtful, kapag masyado kang nag-worry sa mga bagay-bagay, at kapag walang kagalakan sa puso mo, walang joy sa puso mo, hindi na please ng Panginoon. Hindi na please ng Panginoon kapag nalulungkot ka lang ng walang dahilan. Hindi na pe yung Panginoon kapag hindi ko sa brokenness season eh. Tinuro kasi ni Kuya Rocky kanina about brokenness eh, sa connect team. Eh Kuya Zap, nasa brokenness season ako. Even in your brokenness season, you can still be joyful. Why? Because the Lord is with you. Because the Lord is our source of joy. Kaya pakaisipin natin, no, pag walang peace, kapag masyadong namumuhay ka na lang dun sa doubt, sa fear, or sa, sa mga problema meron ka at hindi ka na umalis dyan, hindi na ang Lord dyan. Hindi po gusto ng Panginoon ang ganyang bagay. Nakukuha po ba natin? Nakakasunod po ba tayo? We experience peace and joy as a result of our righteousness in Jesus. Ito po yung imputed righteousness po sa atin. The moment we have received Jesus as our Lord and Savior, merong imputed righteousness sa atin. Yun yung nakikita ng Diyos Ama. Yung kabanalan, yung katuwiran ni Jesus sa atin pong mga buhay. Ang sabi ng Isaiah 32:17. The fruit of of the righteous of that righteousness will be peace its effect will be quietness and confidence forever Yan po yung dahil lamang sa kabanalan sa katuwiran ni Jesus na nasa sa ating buhay. And we are distinct from the world because the holy spirit has given us first joy and peace in our possession. Yung joy and peace na pinag-uusapan natin ngayon nasa sa atin na. Andyan na yan. Available na sa atin yan. Ang sabi dyan, no, yung possession, pibandyan Kaya katamo eh pag-aari na natin yung kagalakan at kapayapaan. Ang sabi ng 1 Timothy 6, 6-10. Yet, true godliness with contentment is itself great wealth. Sa ibang salin, it is a great gain. After all, we brought nothing with us and we came into the world and we can't take anything with us when we leave it. So if we have enough food and clothing, let us be content. Sige po, tapusin na natin. Verse 9. Yan. But people who long to be rich fall into temptation and are trapped by many foolish and harmful desires that plunge them into the ruins and destructions. For the love of money is the root of all kinds of evil and some people craving money have wandered from the true faith and pierced themselves with many sorrow. Ang sabi po dyan, through godliness and with contentment, yung pagiging makadyos na merong kakuntentuhan sa buhay is a great gain, is a great wealth. Yan yung mas, mas masarap pa yan kaysa sa pera. Mas maganda pa yan kaysa sa, kaysa sa marami kang pera. Pero wala kang kapayapaan at wala kang kagalakan. Ang sabi po dyan, no, after all, sabi niya, wala naman tayong dinala Ang sabi ng, ng next verse po natin, basta meron kang food, meron kang kinakain, meron kang clothing, meron kang mga sinusot, ang sabi dyan, let us be content kailangan matuto po tayong makontento. Ito yung problema sa mga kabataan ngayon. I'm not saying na Kuya Zap, so magiging kontento kami. Ang ibig sabihin, hindi na kami mga ngarap. No. Mangarap kayo. Pangarapin niyo yung pangarap na binibigay ng Panginoon sa inyo. Ang sinasabi lang dyan, wag mo hangarin yung mga bagay na meron yung katabi mo kasi naiingkit ka lang. Kuya Zab, bago yung damit niya. Gusto ko rin, bago yung damit ko. Hindi po yan yung tamang motivation because that's, ano yun, env envy, ano yun, inggit, basta inggit yon nainggit ka lang, kaya gusto mong magkaganyan. Pero kung i-desire mo, Lord, gusto ko ng ganito kasi gusto ko mapurihan, ibibigay ng Lord dyan. Ibibigay po, ibibigay po ng Lord dyan. Pero sa atin, kailangan lang po natin makita yung kahalagahan ng contentment. Ibibigay ko na sa ito. Sound, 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 sound. Woo! Yan, yan, yan! Mabihirap yun. Yung pera hindi masama. Yung pera hindi siya masama. Tama. Piyasa, palagi namin naririnig that money is the root of all kinds of evil. No! It's not the money. It's the love of money. Yung pag-ibig sa pera. Bakit kapag inibig mo yung pera, nagiging Diyos mo yung pera? Kaya nga nagkakaroon ng all kinds of evil. Kaya nga, pansinin ninyo, sound check. Pasigang upo mo nito. Pansinin ninyo, bakit pa pamilya nagdidimandahan? Bakit magkakamag-anak nagsisiraan dahil sa pera? Nagbabaranggayan. I know that. Been there. Alam mo yun, magkakapatid, nagbabaranggay yan dahil lang sa pera. Why? Because these people, instead of the thing na tulungan nila yung mga kapatid nila, yun ang nangyayari. Hindi. Yung pera ko, pera ko, sa akin yan. Imbes maging pagpapala ka, nagiging kasiraan ka pa. Uh, nagiging source ka pa para masira yung buhay ng mga tao. Kasi huwag na kayo magbati ng utang. Dapat lang na magbati niya. Mapapayos ko utang. Para mo pa kanya. <laughs> Alala ang boses. Ang <laughs> sabi dyan, sorry, pakisawasan nyo na yung mga people hulong to be rich, yung mga gustong umaman. Y ito yung mga mabilis yung pagyaman. Ito yung lahat gagawin para magkapera lang. Balo mo rin mapanako, yung mga nagnanakaw, kasi yung, yung greediness nila, nag-uumapaw eh. So gusto nila, pambihira, kakawit ang iPhone 16 ng ito. Nanakawin ko yan. Kasi gusto ko magkaroon ako na yan. And are trapped by many foolish and harmful desires that plunge them into ruins and destruction. Alam nyo ba? Dahil sa katakawan sa pera. Dahil sa ikaw nagmukhang pera. Meron ba mukhang pera dyan? Pakitingnan nyo katabi mo. Hindi mukhang pera yan. Marami lang, yung, marami lang yung pera yan. Alright. Praise God. Declaim nyo. Para sa inyo yan. Alam nyo ba yung mga tao na nag, uh, naglolong or nagkakrave ng sobrang pera, yung lalo na sa mga maling paraan. Ang sabi dyan, their lives came into ruin and destruction. Dumadating sa kasiraan. Bakit? Masisira yung... Sa mga sugal. Alam niyo yung mga sugal? Sa mga kasino, wala naman na nanalo dyan. Ang daming pamilyang nasira dahil sa kasino. Nung pandemic, online sabong. Ang daming nasirang pamilya dahil sa mga bagay na yan. Bakit? Kasi gusto nilang yumaman instantly. Ang kaso, ano nasisira? Pamilya relationship, buhay, yung kalusugan. Hindi bali na magawa, uh, hindi bali na masakripisyo yung kalusugan para lang makamit itong bagay na to. Yung mga nagtatrabaho, I'm not saying na wag kayong magtrabaho na maayos. Gawin nyo ngayon para sa Lord eh. Pero kung puro kayo overtime, overtime ka ng overtime, kuya, kailangan ko kasi mag-overtime kasi kailangan ko makaipon. Kuya, kailangan ko ng dalawa, tatlo, apat na trabaho para lang maipon ko, magawa ko itong pangarap ko na to. Ano nangyari? Walang tulog, nagkasakit. Yung inipon, napunta sa hospital, kulang pa. Bakit? Palagay nyo yung kumpanya ninyo, babayaran yung pang hospital ninyo. Diyan dirit. Diyan dirit sa bupakbit. Hindi gagawin ng kumpanya ninyo yan. Kaya ka kahit ibigay mo yung buhay mo sa kumpanya mo, kapag nagkasakit ka, ito yung gagawin nila sa'yo. Kung hindi ka makakapasok, papalitan ka namin. Imagine. <laughs> Sa mga nagtatrabaho po sa inyo, it's good to give your all. Papurihan ng Lord sa trabaho. Pero kapag time na, time na. Kapag merong overtime na sobrang kailangan, na required talaga, doon lang. Pero kung pipiliin mo mag-overtime, dahil lang gusto mong magkaroon ng maraming pera. Kung pipiliin mo ng dalawa, tatlo lang trabaho, sobrang na yan, insan. Hindi na tama yan. Kasi yung kapalit niyan, yung health mo na. Kapalit yan, yung buhay na meron ka na. Kaya nga, it, it, it is coming to ruins and destruction. Sabi nga yung katuloy, for the love of money is the root of all kinds of evil. And some people craving money. Yung iniisip na lang nila, puro pera, puro material na bagay. Ayan, sabi diyan, have wandered from the true faith. Dahil sa katakawan sa pera, nawawala sa pananampalataya. Dahil pinagkalooban ng Lord ng trabaho, pinagkalooban ng Lord ng business, ayun, hindi na nag-see you. Ayun, hindi na nag-attend ng YDC, hindi na nag-church. Yan yung kapupuntahan natin kapag sobrang minahal mo yung pera. Hayaan mo yung pera yung magtrabaho para sa'yo. Huwag mong, mong patayin yung sarili mo para sa pera. Alam mo, magtiwala ka lang sa Lord. Unahin mo yung Panginoon and all these things will be added unto you. Unahin lang po natin ang ating pong Panginoon. Being content is being happy with all that you have for the time being yung kung anong meron ka ngayon. Huwag niyong i-crave yung mga material na bagay sa mundo. Huwag niyong, alam mo yon huwag mong gagawin lahat para lang magkaroon ka ng sapatos, ibibenta mo yung atay mo, yan, pa, para lang magkaroon ka ng ganitong bagay. No, let us not. Bakit? Makontento lang tayo sa Lord. Masasabi nating Lord, kung ikaw lang yung meron ako, okay na okay na ako. I have everything that I, I need. Ang sabi ng Philippians 4:11 to 13, ito yung kwento ni Paul. Ito yung pinaka-konteksto ng I can do all things All things through Christ who strengthens me. Not that I was ever in need, for I have learned how to be content with whatever I have. Sabi ni Paul, natutunan ko. So kailangan tayo matutunan din po natin. It is a learning process. Being content is a learning process. Kailangan po natin inochan. Uh, sabi diyan, I have learned how to be content with whatever I have. I know how to live on almost nothing or with everything. Sa kawalan at saka sa kasaganaan, I have learned the secret of living in every situation, whether it is with a full stomach or empty, busog man yan or gutom, with plenty or little, marami man or konti. Ang sabi ng verse 13, for I can do everything through Christ who gives me strength. Kaya ko makakaya ang lahat ng bagay kasi naranasan kong magkaroon, naranasan kong mawalan, naranasan kong magutom, naranasan kong mabuto mab mabutog, naranasan kong mabusog. Pero ang sabi niya, I've learned the secret of living in every situation. Ano po yun? Yung pamumuhay ng merong kakontentuhan sa puso. Alam mong, alam niya, kilala niya kung sino yung meron siya. Bakit? Sino bang meron si Paul this time? Si Jesus. Kilala niya kung sino meron siya. Siya, si Jesus, yung pinaka meron siya. Kaya nga sobrang satisfied na ni Paul this time. And pakatandaan natin to, no? We should never be defeated regardless of the circumstances na hinaharap natin kapag meron tayong Panginoon sa buhay. Ngayon, bakit ka mamumuhay na parang ekwesap, eh, Leon May kain, ng kalungkot? Okay lang na, meron mga pagkakataon na malulungkot ka eh. Siyempre, hindi naman, alam mo yun, yung mer meron mga instances sa buhay natin na malulungkot tayo. Pero it is our choice na umalis tayo dun sa kalungkutan na yun. Binigyan tayo ng, ng freedom ng Lord to choose kung mananatili ka sa kalungkutan or, or pipiliin mo na maging magalak. We can never be defeated. I cannot be defeated with, with whatever situation I am in. Why? Because I have Jesus. Ito yung nalaman ni Paul. Ito yung natutunan ni Pablo. Na kahit anumang mangyari sa buhay ko, I'm good. All good in the hood. Why? Because I have Jesus in me. I have Jesus with me. Contento na ako kay Jesus. Bakit? Saan pa natin makikita yan? Sabi dito, we are distinct from the world because Jesus is our satisfaction. Ang, ang tanong, Pakisabi ang tanong. Totoo bang si Jesus yung satisfaction mo? Bakit chat ka ng chat ng babae? Real talk lang. Bakit chat ka ng chat ng babae? Bakit wave ka ng wave sa mga friends mo? nag day lang lang ganito. Ah, hello, kumain ka na ba? Really? Si Jesus ba talaga yung satisfaction ng buhay natin? O ginagawa lang nating excuse na si Jesus para mapalapit ka kay sister? <laughs> Always remember, life is not about having a lot of material possessions. Sabi dito sa Luke 12:15. Then he said to them, "Watch out! Magbantay ka, maging alerto ka. Be on your guard of all kinds of evil. Greed. Be on your guard against all kinds of greed. Ano yung greed? Anong tagalog ng greed? Kasakiman. You wanting everything. Life does not consist in abundance uh, in abundance of possessions. Ang sabi po dyan, no. Ano ba yung all kinds of greed? Kuya pera, hindi lang sa pera. You want fame. Nagiging greedy ka, you want fame. Ginagawa mo lahat, you're showing skin on social media. Gin <clears throat> Woo. Hindi ko sinasabing masamang sumayaw, pero make sure yung goal mo papurihan ng Lord. Nagiging greedy ka sa attention. Ha? Nagiging greedy ka sa power. Power. Sa klase gusto mo ikaw yung president para pagtrepanan mo lahat sila. Gusto mong humabol ng SK bakit? Anong project mo, Enmax? Mata ko. Mayroong meron bang umahabol sa inyo, kung meron bang umahabol sa inyo, make sure yung goal niyo papurihan si Lord, ha? Mapakagawad mo yan, mapaano. Ang sabi dyan, no, oh, watch out! Magbantay ka, be on your guard. Huwag mong ibababa yung guard mo. Dapat palagi kang, palaging nakataas yung pang mo na yan. Bakit? Ang sabi niya, life does not consist in abundance of possession. It's, pakinggan natin to, it's not, to, oh, it's not what you have. Life is not about what you have. It's all, uh, it's who you have in your life. Hindi kung sino man yung, ah, hindi kung ano man yung meron ka, kung sino man yung nasa sayo. And if you are saying that, hindi ko yasap, Jesus is my soul possession, siya lang, siya lang yung nakakapagbigay satisfaction sa akin, then ipamuhay mo naman. Alam nyo kasi yung problema sa ating mga kabataan, ang galing nating magsalita, hindi natin ginagawa. Real talk ba? Real talk, YDC. Puro ganyan. Puro ganyan, hindi kuya, yung buhay ko na to, gagamitin ko siya para sa kapurihan, kapurihan ni Lord. Ba't ka nanonood ng porn na patago? Ba't ka nagdidisobey sa parents? Sure ka para sa Lord? Or para lang pumogi ka? Para lang gumanda ka? Para lang magpakita sa ibang tao? Kung talagang ginagamit mo yung buhay mo para sa Lord, everything that you will do, makakapagbigay ng kapurihan sa Kanya. Regardless of the situation, lahat ng response mo sa mga bagay-bagay, makakapagbigay ka po riyan sa Diyos. Kung siya yung satisfaction mo. Nakukuha po ba natin? Number two. We, we are distinct from the world because the Holy Spirit has given us joy and peace in our troubles. Sa mga pagsubok, sa mga paghihirap natin, sa mga problema na darating sa buhay po natin. Alam nyo ba, ito yung kaibahan ng mga Kristiyano. Kaya nga siya distinction eh. Kaya meron tayong distinction eh. Sa mundo, Kapag meron ka nilapitan na, hindi pare, hindi brother, hindi sis, hindi brother, hindi beshi, medyo nalulungkot kasi ako eh. Parang nawawalan na ako ng pag-asa. Ano sagot nila sa'yo? Pare, tara siya, me. Mekos-mekos ko lang na konti yan, tapos iinumin na yan. Kailangan ko lang i-mix yung gin dito sa may tornado, dito sa may pomelo, tapos makakalimutan mo rin yung problema mo na yan. Sobra naman na yan, insan. Makakalimutan mo yung problema na yan kapag nag-drugs ka. Yung mga feeling cool kid na 420 ko, no? Magmariwana ka lang, you will feel high. Fly high, butterfly ka dyan. Hindi, sige, mag-vape ka lang. Bakit? May problema ka lang, pero astig kang tingnan. Pakinggan nyo to. Kapag nawawalan ka na ng pag-asa, lumapit ka sa tao, wapin eh. Baka nyo talaga yung bie. Balo mo, magpakamatiyata na mo. Alam mo, wala lang kapupuntahan yan. Tapusin na natin to. Mag-suicide. Yan yung sasabihin ng mundo sa'yo na wala nang pag-asa. Kapag merong, nasa kalagitnaan ka ng problema. Pero try mo lumapit sa mga kristyano. Try mo mag-see you. Try mo maging active. Maririnig mo yung sagot ng mga kristyano distinct sa mundong to. Mamaya, pag-aaralan natin diyan. Ang sabi ng James 1, 2-4, Dear brothers and sisters, kayo to, kayo to na tinanggap si Kristo. Tayo to. Sa atin to. Para sa atin tong lahat. When troubles of any kind come your way. Ano sabi? Troubles of? So marami. Ay kuya, sabi hindi ako na-inform. Ang alam ko, isa lang yung pagsubok. Hindi, marami po yan. Ang sabi po dyan, consider it an opportunity for great joy. Ah. Eh, May mukha tayong tingdyan ko eh. Sabi nating pagsubok. Wah, totoo ito. Pero ang sabi niya, every time na meron kang pagsubok, problema, kahirapan, kapaguran na dinadaanan, consider it, ang sabi diyan, consider it an opportunity for great joy. Ang, sina, ang, ang, ibig sabihin po ng consider, pakaisipin mo. Give it, give it time. Alam mo yun, give it a thought na, oo oh, nga no. Ba bakit ako merong problema ngayon? Bakit ako napapagod ngayon? Alam ko na kasi alam kong mararanasan ko yung kapahingahan ng Lord. Bakit ako nagkukulang ngayon? Alam ko na. Kasi alam kong magpo-provide ang Lord. Bakit ako napapagal ngayon? Alam ko na. Kasi ipapakita ng Lord kung sino siya sa akin. Bakit nasa mahirap ako na sitwasyon ngayon? Alam ko na. Para ipakita ni Lord yung milagro niya sa buhay ko. Every of everything na nangyayari sa atin, lalo na 'yung mga kapagsubukan, let us always consider it as a great opportunity para maranasan natin yung milagro ng Diyos. Para maranasan natin na buhay pala yung Diyos na sinasamba natin. Nakukuha po ba natin? For you know when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. So let it grow. For when your endurance is fully developed, you will be perfect and complete, not having anything. Your endurance has a chance to grow. Alam niyo bakit chance lang siya to grow? Because you need to choose. Pipiliin mo bang mag-grow or pipiliin mo man manatili ka sa situation na yan? Meron akong isi-share pero hindi ko siya i-specify. Baka nanonood na siya ngayon. Meron akong kakilala na tao. Simula nung nakasama ko siya hanggang sa naghiwalay kami, that's more, more or less three years. Yung season niya, brokenness. Yung palagi niyang season, brokenness season. Alam nyo, hindi gusto ng Lord diyan. Kaya nga siya season eh. Seasonal lang. Yung tag-ulan, hindi siya tumatagal ng ilang taon. Lalo na sa Pilipinas. Dalawa lang lang yung season natin. Malito ka pawari. Tag-ulan at tag-init. Yan lang yan. Huwag ka nang malito. Yung tag-ulan, yung nababasa ka. Yung tag-init, yung napapasok ka sa init. Huwag niyong pagbaliktad. Pero hindi pwede, or hindi gusto ng Lord, rather, na manatili ka na, hindi, broken ako, kuya. Hindi, Lord, broken ako. Ang gusto ng Lord, umalis ka rin dyan. Hindi po... Hmm. How can you experience the breakthrough kung palagi ka lang broken? Totoo, gagamitin ni Lord yung brokenness po natin. Pero wag kang manatili dun sa broken ka lang. Binuksan na ni Lord yung pinto, ipinakita e, na sa iyo yung daan. Anong gusto mo? Hindi, broken ako para para powerful ako kapag nagpray ako. Para powerful ako kapag nagworship ako. Kuya, sa paano ko iiyak sa worship kung hindi ako broken? Pambihiran dahilan. Tingnan mo yung Diyos. Maiiyak ka na lang sa kabutihan na ginagawa niya sa buhay mo. Gusto mong umiyak? Kidnap ang kuwata ng pamilya. <laughs> ba ba gusto umiyak? Hindi ba siya yung pag-iyak sa worship? Hindi porket umiiyak ka dyan, intense na yung worship mo. Hindi porket nagtatatalon ka dyan, sumasayaw sa'yo ka dyan, intense na yung worship mo. Yung totoong worship, siyempre kasama yan, pero paglabas natin dito, sino ka? Anong ginagawa mo sa labas ng bahay, sa bahay na to? Alam nyo, kapag mayroong problema, dalawa yung magiging response natin. Yung pagpupuri, yung, yung, lahat na magiging response natin, dadiretso siya sa pagpupuri sa Diyos o magre-reklamo ka lang. Pambihira, pagdala ng ko na naman ni. Eh. Pambihira, wala na naman kaming pera. Pambihira, di ko na naman alam kung makakapag-aral ako. Pambihira talaga buhay ito. What a life. Bakit ganito na lang? Alam nyo, kaya hindi kayo nag-grow eh. Kaya nananatiling bansot, hindi ang katabi mo, yung spiritual life mo, kasi sa kakapili mong magreklamo instead of you being grateful. Kailangan nating maging mapagpasalamat, YDC. Kahit anong pinagdadaanan natin, dapat yung response natin makakapagbigay glory sa Lord. Dapat yung magiging action natin makakapagbigay glory sa Lord. Ano yan? Ano yan? Hindi yung pagreklamo, yun yung pagiging mapagpasalamat natin. Yan yung magpapatuloy tayo whatever will happen sa buhay po natin. You want your spiritual life to grow, don't complain. Yun lang yon. Huwag na huwag kang magre -reklamo. Sabi ng John 16.33, I've told you this so that in me you will have, uh, that, that my peace will be with you. In the world you'll have trouble, but cheer up, I have overcome the world. Alam niyo ba? Kung ulitin ko lang to, alam ko na ko na itong 375 times. Kapag merong pastor, merong leader, merong forerunner, mayroong kayong narinig na, na magaling magsalita sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, sa Thread, saan pa yan? na sinabi niya na kapag tinanggap mo si Jesus, hindi ka na magkakaroon ng problema. Sinungaling yun. Sinungaling yun. Wala sa Bible lang ganun. Wala kang mababasa sa Bible na accept me and then you have a problem pre-life. Walang sinabi na ganun si Jesus. Actually, ang sinabi ni Jesus, mag ka. Consider it pure joy. Pure joy. Pure joy kapag meron kang pinagdadaanan. I've told you this. Sinabi ko na sa inyo to, ang sabi ng Panginoon, so that my peace will be with you. Ito yung sinabi ni Lord, no? In the world, you'll have trouble. Sa mundong to magkakaroon ka talaga ng problema, makakaranas ka ng kapagsubukan. But cheer up! Pakisabi naman sa sarili mo yan, cheer up! Cheer up! Pakisabi sa katabi mo, but cheer up! But cheer up! Ang sabi diyan, I have overcome the world. Kung si Lord in-overcome na yung mundo, eh He is living in us. Eh di overcomer din tayo. Eh bakit kung makalakad ka bilang kristyano ka, palagi kang nalulumbay? Mag-post ka sa Facebook, palagi kang, I'm lonely people. Ano to? Emo. Emotional damage. Lagi kang malungkot. Alam mo, well, gamitin natin yung social media. Yan naman yung sikat ngayon eh. Kapag yung pinapakita mo sa social media, puro ka emo, sad boy, sad girl, sa manipulative boy, sad manipulative girl. Kung puro na lang ganyan, paano nila makikita si Kristo sa buhay mo? Sa klase nyo, sa pag-aaral nyo, kung puro ka bulakbol, or kung puro ka, ali, mag ko kasi kay balemi, ilang masalesay kaya kami. It is your choice. Alam nyo, meron ng encouragement ang Lord eh. Ang kailangan na lang natin ipamuhay. Kasi alam nyo yung problema sa atin, real talk lang to, sagaran, to the bones. Ang dami na nating alam na verse. Ang dami na nating alam alam na word ni Lord. Simula sa mga uh, prayer meeting natin, RTT, see uh, you natin sa services natin. Ang dami na nating alam, ang problema, maalam lang tayo. Marunong lang tayo pero hindi natin ina-apply. Iba yung application ng word. Real talk lang to, wala akong pakialam kahit memorize mo yung Bible from cover to cover. Wala akong pakialam, Ken tignan natin yung buhay mo ngayon. Check muna natin, asan yung bunga? Baka nga magaling ka na theologian. Baka nga alam mo yung mga major doctrines. Baka nga memorize mo pa yung different kinds of translations. Pero yung buhay mo, basura. It's nonsense. It's nonsense. Ang ibig sabihin, natututo ka lang pero hindi na nababago yung buhay mo. Real talk. Real talk lang. Even sa, pro sa problema, ganyan eh. Imagine, ilang beses ka nang pinagtanggol ni Lord. Ilang beses ka nang sinagip ni Lord. Ilang beses nang ipinarana sa iyo ni Lord yung mga miracles sa buhay mo. Tapos kapag mayroong problema, nagre-reklamo ka ulit. Israelites yarn. Yung mga Israelita, ganyan. Ang dami nilang naranasan na providence ng Lord. Ang dami nilang naranasan na milagro sa Lord. Tapos kapag, nung, nung, nawalan sila, nung walang tubig, ano sinabi nila kay Moses, kay Aaron? Kung mamamatay lang pala kami, kung papatayin lang kami ng Diyos, sabi nila, sana pa lang hindi na kami umalis ng Egypt. Tapos binigyan sila pagkain nagugutom sila. Binigyan sila ng Lord unlimited mana. Mana bread from heaven. Meron pa sila mga pugo. Merong meat. Tapos yung tubig na meron sila nang galing sa bato. Tapos nakuha pa rin nila magreklamo. Ngayon tayo, i-compare natin yung buhay natin. Nagiging Israelites ba kaya tayo? Na baka paulit-ulit na lang yung cycle, paalala ko lang. Yung mga Israelita na nagreklamo, hindi nakapasok ng promised land. Hindi nila na-claim, -na hindi nila napuntahan yung promised land na pinangako ng Lord. Check mo yung puso mo. Anong madalas mo gawin? Magreklamo, magpasalamat. eh, Kuya Zap, yung kasing ulam namin dalawang araw na, pasalamat ka, may ulam ka. Yung iba, hindi nila alam paano sila kakain. Kuya Zap, sa public school ako nag-aaral, pasalamat ka, nag-aaral ka. Yung iba hindi na nakapag-aral. Yung iba nagtatrabaho para sa sarili nila para mag-aral. Ikaw mayroon kang pamilya magpapaaral sa'yo. We always tend to look things dun sa para nakakaawa ka. Pero hindi mo tinignan yung buhay mo na blessed ka kaysa sa iba. Hindi mo tinignan yung buhay mo na yung meron ka ngayon, yan yung pinagpe-pray na iba na magkaroon sila. Kaso puro ka reklamo. Baka busit. Bagyang kabit magreklamo ko. Hey. Hmm? Hmm? Huwag ka lang mag lalago ka. Pakisabi sa katabi mo, huwag ka lang mag-complain, mag grow ka. Ito yung sigurado ako, listen to this. Walang problema na darating sa'yo na hindi mo kayang pagtagumpayan. Uulitin ko lang, walang problema na darating sa'yo na hindi mo makakayang pagtagumpayan. Why? Because Jesus is with us. Jesus is in us. Kasi kasama po natin ang Panginoon. Eh kuya, Papaano naman po kasi, okay, meron na joy, merong peace, merong love. Eh, papaano kapag nauubusan ako? Eh, kuya, papaano hindi ko na maramdaman yung kapayapaan? Kuya, hindi ko na maramdaman yung kagalakan. ano kailangan, ano, ano ba kailangan kong gawin? Manalangin ka. Lumapit ka sa source. Dumiretso ka dun sa source. Kanino ba nanggaling yung peace at saka yung joy? Kay Jesus, ba't ka lumalapit sa tao? Bakit ka lumalapit sa bagay? Bakit hindi ka dumiretso sa kanya? Ang sabi po nito, no, ng Philippians 4, 6 to 7, don't worry about anything. Banggitin natin, isa pang 1, 2, 3, go. Don't worry about anything. Kausapin mo yung sarili mo. Para sa'yo yan. Sige, kausapin mo yung sarili mo. 1, 2, 3, go. Don't. Ang sabi dyan, no, huwag ka nang mag-worry. Don't worry about be happy. Piliin mong maging magalak ka. Instead, kesa sa mag-worry ka, kesa sa malungkot ka, kesa sa magduda ka, ang sabi po dyan, pray about everything. So kung meron ka palang need, meron kang bagay na gusto mo mangyari, for example, you, you want to study, pero wala kayong pera, you want to do this, you want to do that for God's glory, pero hindi mo kaya. Ang sabi dyan, instead of worrying, you need to pray. Ang problema, Dili tayo nananalangin. Ang mahirap, nagpipray ka lang kapag nasa church ka. Pero yung personal mong prayer life, wala, prayer life, wala na. Alam nyo, gusto nyo matuto manalangin? Sino yung gusto matuto manalangin? Mag-attend yung prayer meeting. Every Wednesday, 6pm. Sino nag-attend na ng prayer meeting? Mangilan-ngilan. Punuin natin ang kabataan yung prayer meeting. Every Wednesday, 6 p.m., mamahalin mo yung pananalangin. Sigurado ako dyan. God is moving mightily sa mga prayer meetings po natin. Para lang alam nyo. Tell God what you need. O, sabihin mo sa Lord. Lord, kailangan ko nito, Lord. Lord, kailangan kong iPhone 17 para pang online class. Excuse me, una, wala pang iPhone 17. Pangalawa, hybrid na ngayon. Karamihan face-to-face -face na. Yung medyo, medyo, yung totoo naman. 'wag mo nang buladasin si Lord, alam niya 'yan. All ang sabi diyan, tell God what you need. Sabihin mo, sabihin mo sa so Lord. Lord, ito po yung kailangan ko Lord, kailangan ko ng rest, kailangan ko po ng peace, Lord, kailangan ko ng joy, kailangan ko ng mga bagay nito. Then, thank him for all he has done. After mong sabihin sa kanya yung mga pinapanalangin mo, iwan mo na siya doon. Ah, hi -hi 'wag mong iwan si Lord. Iwan mo yung mga prayers mo na sa kanya. Anong ga anong gagawin mo next? Alalahanin mo yung kabutihan ng Diyos sa buhay mo. Palagi ka lang bumalik doon sa pagkakataon na pambihira, Lord, ne, buti na muli guran mo ko. Pambihira, Lord, buti na lang minahal mo ko. Pambihira, Lord, kung hindi ako nagpatuloy sa iyo, saan na kaya ako ngayon? Always go back. Balik, balikan mo lang yung ginawang mabuti sa iyo ng Panginoon. Yung goodness ng Lord sa buhay mo. Alam mo, kapag bad vibes ka, kapag imo-imo ka, balikan mo yung salita ng Lord. Check mo lang yung buhay mo. Makikita mo, pambihira. God has been so good to me. God has been so good to me. What did I do to deserve it? Uh, kapag umaga, so good to me. Oh God, I can't believe. Verse 7. Then you will experience God's peace which, which exceeds anything we can understand. His peace will guard your hearts and minds as you live in Christ Jesus. After mong lumapit sa kanya, instead of worrying, nag ka, pinasalamatan mo siya sa lahat ng ginawa niya sa'yo, ito yung premyo. More than yung answered prayer, ito yung meron ka. Kapayapaan na nang gagaling sa Kanya. Kapayapaan na hindi, kayang, hindi kagaya ng binibigay ng mundong to. Alam nyo ba, sobrang sarap ng kapayapaan na yun. Kapag nawawalan ka na ng peace, lapit ka lang sa Lord. Sabi ng Matthew 11.28, Then Jesus said, Come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest. Sa lahat ng mga napapagal, shout out sa inyo. Sa lahat ng nade-drain na, shout out sa inyo. Sa lahat ng nagugulo, naguguluhan na, shout out po sa inyo. Para sa ating lahat to. Lumapit lang tayo sa Panginoon. Sabi ng Lord, oh, actually, ang sarap na invitation nito. Come to me. Sabi ng Lord, lumapit ka sa Kanya. Bakit? Ang sabi dyan, no? Oh, come to me, all you weary, I will give you rest. Alam nyo ba kapag si Lord yung nagsabi, dandil na agad. Kapag si Lord yung nagsabi, walang kasinungalingan. Lumapit ka sa akin, sabi ng Panginoon. Pumunta ka sa akin, wala kang kapayapaan, wala kang kagalakan, nauubos ka na, sabi ng Lord, lumapit ka sa akin, pupunuin kita ulit. 'Yan yung pangako ng Panginoon sa atin. Ang problema lang. Real talk to real talk. Palagi tayong sa tao lumalapit. Palaging pinaka first option natin yung tao. Tapos pag wala na doon ka lang lalapit sa Diyos, kapatid. YDC. We are distinct from the world because Jesus is our rest. Nasa Kanya lahat yan. So bakit ka tatakbo sa tao kung pwede kang tumakbo sa Diyos? Bakit ka lalapit sa tao kung pwede mo na malapitin una ang Diyos? Lapitan una ang Diyos. Mauna po tayo sa Diyos. Makikita natin sa ayaw at sa gusto natin magkakaroon ng kapayapaan sa atin pong mga buhay. Andiyan pa ba kayo? Nagsisimula pa lang tayo. Hanggang 4.30 daw tayo ngayon. Eh. Pangatlo. We are distinct from the world because the Holy Spirit has given us joy and peace in facing death. Pakibasa in 1, 2, 3, go. Kuya Zap, teka lang, teka lang, Kuya Zap. Parang hindi tayo nagkakaintindihan. Kuya, nasa YDC ka. Mga kabataan pa tayo. Bakit kamatayan na yung pinag-uusapan natin? <laughs> Ano sabi ni Thanos no kaharap niya si ano si Iron Man? I am inevitable. Alalo rin bato. Wala yung mga bato. Sumagot si Iron Man. Ano sagot niya? I am Iron Man. Mete, ah. Oh. <laughs> Mete, namatay. Tama naman, namatay si Iron Man, eh. <laughs> Kaya, rin? Wala na. Patay na siya. I love you, 3,000 na lang yung natira. <laughs> Alright. Ito yung katotohanan. Kahit sa kabataan natin, kailangan natin maging ready. Why? Because death is inevitable. Yung inevitable, hindi natin matatakasan. Hindi natin may iwasan. Mangyayari at mangyayari yan. Kuya Zab, bata ba ako, hindi pa ako ready. May problema kapag hindi ka pa ready lalo na sa atin, na tumanggap kay Kristo bilang ating Diyos at tagapagligtas, dapat kapag pinag-uusapan yung kamatayan, excited ka. Yes. Hindi yung kapag sinabi yung rapture, eh, hey, kuya sa, makatakot na yaman yan. This is our blessed hope. Yung rapture. Ba't ka matatakot? Ilang dahilan. Una, hindi mo kilala yung Diyos na sinasamba mo. Pangalawa, hindi ka nagbabasa ng salita niya. Pangatlo, meron kang compromises. Pili kayo dyan. The fear of dying, sabi dito, prevents us from living in joy and peace. Dahil takot kang mamatay, napipigilan kang mam mamuhay na mayroong kagalakan at kapayapaan dito. Takot kang mamatay eh. Alam nyo ba yung mga nasa ano, mga nasa kulungan, yung mga nasa death row na, alam nyo yung death row, sila yung mga bibitayin na, yung papatayin na, ganyan. Yung mga tao na yan, kadalasan hindi na sila nakakatulog. Kasi hindi naman nila sasabihin kung kailan eh. Bigla na lang silang tatawagin, time mo na, And these people, hindi sila nakakatulog. Kasi nga, everyday na namumuhay sila, namumuhay sila dun sa, kailan kaya sa sakin. Alam mo yung, imagine you know, ano, grupo kayo. Hindi, hindi kayo, sila lang. Sila, example. Tapos nasa death row sila, bibitayin or papatayin sila. Tapos biglang hinila yung isa, walang sinasabi kung kailan papatayin. Tapos mag-iisip ka, shucks, ako kaya kailan. Ako kaya kailan yung sakin. Sa eh, ito yung, ito yung re realidad ng buhay. This is the reality of life. All of us will die. Ayaw nyo? Ayaw nyo ba? Katotohanan yan. Ayaw nyo o oh, gusto nyo, mamamatay at mamamatay tayo kung di pa darating si Lord. Ito yung katotohanan po ng mundo. Kaya dapat tayo, no, regardless of what, ano, anong marinig man natin, ano man yung pagdaanan natin, or ano man yung season natin ngayon, kahit pa sa harapan ng kamatayan, dapat manatili tayong kalmado. Dapat manatili kang payapa. Dapat manatili kang na nagagalak. Bakit? Kasi alam mo yung buhay mo dito, temporary lang talaga. Tagalangit tayo, di ba? Check mo yung katabi mo. Mukha bang tagalangit yan? Kuya Zap, hindi masyado. <laughs> Mukha na <bang> glorified dyan? <laughs> Ang sabi po dito sa Hebrews 2, 14 to 15. Because God's children are human beings made of flesh and blood, The Son also became flesh and blood for only as human beings could He die. Siyempre, ang, ang Diyos po, hindi siya pwedeng mamatay. Not unless magkatawang tao siya. Anong nung magkatawang tao siya, yun po si Jesus. sabi niya, for you, die. And only by dying, could He break the power of the devil. Only by dying, could He break the power of the devil. Anong power yan? So, merong power si devil. Ano yan? Who had the power of death. Okay, segue lang ng konte. Pitikin lang natin ng konte. Ang ibig sabihin, yung kamatayan, hindi siya nagagaling kay Lord. O? Hmm? Hmm? O? Oh? Oh, kita niyo? Huwag natin kanan palagi si Lord. Merong namatay na, na bata o minom kasi lasing, tapos nagdrive drive nabunggo, namatay. Ay ah, hindi, si Lord kasi tapos na siya sa buhay. Kinuha na siya ni Lord. huy Hindi si Lord yung kumuha doon. Kasi gusto ni Lord, maligtas yung tao na yan. Wala, segue ko lang na konti. Only in this way He could set free all who have lived their lives as slaves to the fear of dying. Basahin niyo yung pinaka Only in this way, binigay niya yung buhay niya para sa atin. Only in this way, sabi niya, He has set free all those who live their lives as slaves. Naging, naging alipin na ng takot ng kamatayan. Siguro nung kabataan natin, I myself, I, I'm guilty of this. Dumating din ako sa punto ng boy ko na natakot ako mamatay. Sino, bang hindi? Excited ka agad? Pero alam nyo, kapag kakilala mo yung Diyos na sinasamba mo, andiyang mati ako ngayon, goods na ako. Ito yung stand ko ngayon. Kahit mamatay ako ngayon, bukas, kinabukasan, I'm good. Why? Kasi alam kong makakasama ko na yung Diyos ko na mahal na mahal ako. Alam kong I'm gonna spend my life in eternity because of Jesus. Because Jesus is there. Because I have accepted Him as my Lord and Savior and do the things that He wants me to do. Kapag ganyan yung standpoint mo sa buhay, kahit mag ngayon, goods ka. Ulit, tinanong na to ni Kuya Radley, tinanong na to ng mga ano natin, si Kuya AJ, tinanong na to, yung mga pastors natin, tinanong na to. Kapag, for example, sinabi ni Lord, Toot! YDC. Bukas ng alas 7 ng umaga, darating na ako. Ano ang gagawin mo? Lord, baka hindi makakasama kasi tulog pa ako noon. Puyat pa more. Anong gagawin natin? Yung maayos na kristyano, anong isasagot niya? Lord, gagawin ko lang po yung ginagawa ko. Ano bang ginagawa ng isang ma maayos na kristyano? Pinapapurihan po yung pangalan niyo sa lahat ng ginagawa ko. Yan yung totoong kristyano. Ang tanong, nadyang ka ba sa, sa to totoong kristyano ka ba? Kasi pinalaya ka na ng Lord sa kamatayan. Kahit sa kabataan natin, dapat lumaya tayo sa, sa takot sa kamatayan. Bakit? Dapat maging excited tayo knowing that there's life after life here on earth. Meron pang buhay na walang hanggan. Ang tanong, saan ka pupunta? Langit o e impyerno? Im. Im. Saan ka pupunta? Langit ba or impyerno? Ikaw yung magdi Ha? Sabihan kayo mong mabilis ni, you will decide kung sa langit ka or sa impierno ka, bakit? Ang gusto ng Lord mapalangit lahat tayo. Kaso pinipili nating pumunta ng impierno, by how, by disobeying, by how, by not living according to His word, by how, by continuously sinning, keep on sinning. Tayo yung pumipiling mapapimpierno tayo, eh. Hmm? Choice natin yan. I hope piliin natin yung makasama natin siya for all eternity. Philippians 1.21, this will be our RYDC verse challenge. Ang sabi po dito, for me, sabi ni Paul, to live is Christ. He is my source of joy and He is my reason to live. Nga, manapang bira. And to die is gain for I will be with Him in eternity. Ito pala yung meaning ng for me to live is Christ and to die is gain. For me to live mabubuhay ako. Ang sabi diyan, because He is my source of peace and joy. Siya lahat ng source ng mga magagandang bagay and my reason to live. Ang ibig sabihin, hindi okay yung buhay mo. Kulang yung buhay mo kapag ipinamuhay mo siya na hindi para sa Lord. Ang sabi diyan, for me to live is Christ. Nabubuhay ako para sa Lord. Ayan, oh, in-explain niya, my reason to live is Jesus. Yung dahilan kung bakit ako nabubuhay dahil lang si Jesus. And to die is gain. Why? For I will be with Him with all eternity. Makakasama natin ang ating Panginoon Diyos. Kung nagpapatuloy tayo sa Kanya, tinanggap bilang Diyos sa tagapagligtas, then makakasama po natin ang Diyos sa buhay na walang hanggan. Alam nyo ba, kanina, no, na-discuss uh, nag-review kami sa depth last time, na-discuss ko ito sa depth. Alam nyo ba yung new heavens and new earth? Ganito kasarap maging kristyano. Rapture. Tribulation dito. Habang nagtitribulation dito, nahihirapan yung mga taong naiwan dahil hindi nila tanggap si Kristo at hindi sila namuhay na mayroong kabanalan. Sila nahihirapan. Wala nang banal na spirito. Sa langit, anong ginagawa natin? Awarding. Rewarding. Gina Gina Ginawa, mo to para sa Lord. Mm, perfect. Oh, ito yung reward mo. Ito pa yung masarap. After ng final judgment, huhusgahan na, oh, kayo, hindi nakasulat yung mga pangalan nyo sa, sa libro ng buhay, then tayo magkakaroon na ng new heavens and new earth. Yung new heavens and new earth, ito na yung final state natin. Ito yung literal na bababa yung langit sa lupa. Ito yung kasays ng bansang Pilipinas. Ganyan lang, ganyan lang yung size ng langit. And then we will be with the Lord forever, for all eternity. Then dyan mangyayari yung lalakaran mo yung ginto. Yung mga gates dito sa New Heavens and New Earth, meron silang perlas. Gates sila nagawa sa perlas, 12 gates. Yung pangalan ng mga tribes, nandyan sila nakasulat. Yung New Heavens and New Earth, Pambihira, meron silang foundation. Kasi nga, maliit lang yan. Yung foundation nila, nakasulat yung mga pangalan ng mga apostles doon. And ano pa yung meron sa new heavens and new earth? Wala ng gabi. Why? Because of the glory of God, yan yung magsisilbing liwanag sa new heavens and new earth. Ano pa yung pinakamasarap dito? More than all of this, yung presence ng Panginoon kasama natin. For all eternity, kasama natin yung presensya ng Panginoon. Makikita natin ang mukhaan ang Diyos na sinasamba natin ngayon. Yun yung masarap. Kaya pili ka, kapatid. Palangit ka ba o paimpyerno ka? You, you have to choose. You really have to choose. Sabi ng Psalms 23, For even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Why? For you are with me. Anong katatakutan mo kung kasama mo yung Diyos? Bakit ka matatakot kung kasama mo yung Diyos? Even sa harapan ng kamatayan, kasama mo yung Diyos eh. So sabi dito, Whatever happens in this world, never fear. Huwag kang matakot. Why? Always rejoice because God is with us. Magalak lang tayo palagi dahil kasama po natin ang ating Panginoon. So mag-review lang tayo ng mabilis. Sabi dito, believers, joy and peace. Joy and peace in our possession. Joy and peace in our troubles. And joy and peace in facing death. Ito po yung last verse po natin. Last verses. Sabi ng John 14.27. Ito yung nagsasalita po dito ang ating Panginoon. Peace I live with you. My peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. Ito yung katotohanan. Merong i-offer na peace yung mundo. Pero hindi yan makakayang tapatan ng peace na binibigay ng Panginoon. Merong i-offer na joy ang mundo pero hindi yan makakayang tapatan na, nagagaling sa Panginoon. That's why, ang sabi dyan, peace I live with you, my peace I give you. Alam nyo ba kung anong ibig sabihin ng peace dyan? Shalom. Alam nyo ba kung bakit natin sinasabi yung shalom? Yung shalom, hindi lang siya peace. Yung shalom, andyan yung God bless you. God bless you with joy. God bless you with rest. God bless you with peace. Kung ano man yung kailangan mo nakapaloob dyan sa salitang peace na yan. Yan 'Yung sinasabi po ng Panginoon sa atin. And ang sabi dito no, Romans 15. I pray that God, the source of hope, will fill you will, will fill you completely with joy and peace because you trust in him. Then, you will overflow with confident hope through the power of the Holy Spirit. Ang sabi diyan, no, "I pray to God that God, the source of hope, will fill you completely with joy and peace." Alam niyo pa paano tayo mapupuno ng joy and peace? Tingin lang dito punuin natin yung sarili natin ng pag-ibig ni Kristo. Huwag lang tayo nga alis dun sa pag-ibig ni Kristo. Then, mararanasan natin itong bagay na to. Sabi dito sa last na quote natin, Trusting God with all our hearts is the key to joy and peace in life. Pagtitiwala lang sa Panginoon. But uh, I want to end in this story. Nakikilala, naalala nyo ba si Noxeng? Kilala nyo ba si Noxeng? Ano kasi sinulat ni Noxeng? I have decided to follow Jesus. No turning back. Yon nasa harapan ng kamatayan yon. Now, meron akong ipapakilalang bagong tao sa inyo. Ang pangalan niya is Horatio or Horatio Spafford. Itong tao na to, sobrang yaman niya. He is a well-known lawyer. Sobrang yaman niya. Ang dami niyang possession. Tapos, lahat nawala. Lahat nawala yung kayamanan niya. Bakit? Nagkaroon ng Great, Fire, uh, Great Chicago Fire noong 1871. Real life po to. Totoo nangyari to. And around the same time, Nung nawala lahat ng possession niya, yung isang anak niya na lalaki, namatay. Bakit? Nagkaroon ng na sakit. Yung sabi dito, namatay siya sa lagnat. Pero grabing lagnat yung naranasan niya. So nag sila, para makapag-cope up, para makapag-chill, makapag-relax ng konti. Pupunta sila ng England. magre relax sila as family. Mag -mag Magbabakasyon sila. So ang ginawa ni uh, Spafford, pinauna niya yung pamilya niya, yung asawa niya at yung isang anak niya ay no, yung isang asawa niya at apat na anak niya. So pinauna niya. And then nagkaroon ng aksidente. And then yung asawa niya nagtelegram sa kanya, ang sinabi, ito yung pinaka word ng asawa niya. Saved alone, what shall I do? Ang ibig sabihin dun sa collision na nangyari, dun sa trahedya na nangyari, namatay yung apat na anak na babae ni Spafford. Yung nabuhay lang yung asawa niya. Tapos yung, yung message ng asawa niya, ako lang yung naligtas. Ano yung gagawin ko? Dali-dali, si Spafford, sumakay siya ng barko, pumunta sila, uh, pupuntahan niya yung asawa niya. And then, yung, uh, yung nagdadrive ng nung bar barko, yung, yung kapitan ng barko, since alam niya yung nangyaring storya, alam niya yung nangyari kay Spafford na namatay yung mga anak niya, nung nandun sila dun sa pinaka, pinaka-place kung saan nagkaroon ng collision, kung saan nagkaroon ng banggaan or, or, or nagkaroon ng aksidente. Sabi ng uh, kapitan ng barko, tinigil niya yung barko doon. Sabi niya kay Spafford, Spafford, Sir, dito nangyari. Dito nawala yung mga anak mo. Dito sila namatay. Alam niyo yung sinabi ni Spafford? Instead of him wailing, instead of him just crying out sa buhay niya, anong sinabi ni Spafford? when peace like a river attended my way whatever my lot thou shalt taught me to say sabi niya ito yung pinaka nagmamatter dito ang sabi niya it is well with my soul ito yung naging sigaw ng puso ni Spafford ito yung lugar na kung saan namatay yung mga anak niya it is well with my soul ito yung pinanalangin lang ni Spafford ito yung diniklara lang ni Spafford sa kanyang buhay It is well with my soul. It is well with my soul. Okay lang to. Okay lang to. Bakit? Kasi kilala niya yung Diyos na sinasamba niya. He has that kind of peace despite of what happened to them. Why? Because who, He knows who His God is. And sa ating mga buhay, YDC, kailangan lang nating tandaan. Whatever comes our way, pipiliin nating man, manatiling kalmado, pipiliin, pipiliin nating manatiling payapa, pipiliin nating manatiling magalak. Bakit? Dahil alam natin, anuman ang nangyayari ngayon, mayroon pa rin magandang plano ang Diyos na sinasamba natin. Kaya ano man kahirap yung sitwasyon ngayon, the troubles that we are facing today cannot compare to the joy that is coming. Kaya I hope sa ating lahat na nandirito ngayon, lalo na, hindi dumaan or hindi sumagi sa puso or sa isip natin, ayoko na, titigil na ako. Kapatid, we always have a reason to persevere. Magpatuloy tayo dahil alam natin na kasama natin ng Diyos. Amen po ba? Amen po ba? Pakisabi naman sa sarili mo, I will be remain peaceful and joyful. I will remain peaceful and joyful. Whatever happens, mananatili akong may kapayapaan. Mananatili ako may kagalakan dahil sa Diyos. And kapag meron kang problema ang pagdadaanan pa, yan lang yung i mo sa buhay mo. Kapatid, magiging iba yung response mo sa buhay. Amen po ba?